Sa video na to, ililista natin ang top 10 affordable at magandang motor sa Pilipinas. Simulan natin yan sa number 10, Motorstar Easyride 150 Fi. Mula sa Motorstar brand na alam nating isa sa gumagawa ng mga pinaka-affordable na motorsiklo sa bansa. Nilabas nila ang mura at matipid na Motorstar Easyride 150 Fi. Sa looks nito, di maipagkakaila na may pagkakahawig sa X-Max o N-Max ang datingan. Sa murang halaga, meron ka ng pang daily rides na gwapo, matipid at fuel injected pa. Mga bro, hindi kayo maniniwala kung gaano katipid ang motor na ito. Sa specs, meron tayong 150cc 4-stroke fuel injected engine. Meron na yung push start, kick start at automatic transmission. Ang bigat ng Motorstar Easyride 150 Fi ay napakagaan lang sa 115 kg. Mga paps, disc brakes na rin yan sa harap at likod at naglalabas ng 7.5 horsepower at 7.7 Nm ng torque. Ang Motorstar Easyride ay may estimated price na 75,000 pesos at may tipid of fuel economy na 45 km per liter. Number 9, Euromotor Samurai 155i. Ang entry naman ng Euromotor sa 150cc category ay itong Euro Samurai 155i. Assembled yan dito sa Pilipinas at ang brand ay nasa ilalim ng Mitsukoshi Motors Philippines na isa sa pinakamalaking distributor ng mga motorsiklo dito sa bansa. Mga Taiwanese type brands ang meron sa kanila at kasama din dito ang Keyway. So ng Euromotor na magkaroon ng murang option ng mga Pinoy kumpara sa mga mamahaling Japanese brands. Pero kahit affordable ang Euromotor, hindi din naman nasasakripisyo ang quality. Marami ka pang pamimilian sa listahan na kagaya nito, kaya mag-stick ka sa video hanggang number 1. Wala ka rin masasabi sa disenyo ng Euro Samurai dahil modern na din ang atake sa design at medyo may hawig din sa Honda Airblade. Meron itong 150cc 4-stroke single cylinder EFI engine at ang pinakamaganda ay liquid cooled na to at may CVT transmission. Ang fuel capacity niya ay 6.5 liters at may dry weight na 108 kg. May telescopic fork suspension sa harap at double swing suspension naman sa likod. May disc brake na rin sa harap at likod. Sa added features, may full LED lighting system na po ito mga bro. May USB charging port na. Strategic din ang ECU placement para hindi naaabot ng baha o anumang tubig. Tubeless na rin ang rear at front tires at may disc brakes na rin sa harap at likod. May CBS na din o combined braking system o combi brakes. Liquid cooled na rin yan mga paps. May LED digital panel at side stand with kill switch. Ang estimated price ng Euromotor Samurai ay 88,900 pesos. Pagdating naman sa patipiran sa gasolina, meron yung fuel economy na 55 km per liter at may top speed na 125 km per hour to 130 km per hour. Number 8, Motoposh Typhoon 150. Mula sa leading motorcycle distributor sa Pilipinas na Motoposh, naglabas din sila sa 150 category, ang Motoposh Typhoon 150. Maganda ang design at customizable ang features nitong Typhoon at syempre, tipid at mura. Meron na itong 150cc single cylinder 4-stroke carburetor engine. May CDI ignition at may 5-speed gearbox. Chain drive nga pala ito. May front telescopic fork suspension at sa likod naman ay monoshock. Harap at likod may disc brake na rin yan. Added features, ang wheelbase niya ay 50 inches, fuel capacity ay 6.5 liter at ang Motoposh Typhoon ay may estimated price na 45,000 pesos. At kung maitatanong nyo kung gaano katipid ang Motoposh Typhoon, ay meron itong 27.7 km per liter. Number 7, Motoposh Bida 110S2. Mula ulit sa leading motorcycle brand ng bansa, sa 110cc category naman nandito ang Motoposh Bida para sa isang motor under 50,000 pesos. Okay na okay ang pagkakadesenyo nito. Ang forma din at napakatipid na motorsiklong pangmasa talaga ang hatid ng Motoposh brand. Usapang specs tayo, meron itong 110cc 4-stroke 1-cylinder SOHC semi-automatic engine. May maximum power na 6.1 horsepower at may maximum torque na 5.3 Nm. Ang fuel system niya ay carburetor type at ang fuel tank capacity ay 4.8 liters. Sa ibang features, meron niyang drum brake sa likod at disc brakes naman sa harapan. Ang ignition starter naman niya ay kick at electric start option. Ang Motoposh Bida ay may estimated price na 42,000 pesos at kung itatanong nyo kung gaano katipid ang Motoposh Bida, ay meron itong fuel economy na 47.6 km per liter. Number 6, SYM Bonus 110. Isa pang entry sa ating murang motorcycle sa itong SYM Bonus. Galing din ang SYM brand sa Mitsukoshi Motors at dinistribute para makipaglaban sa mga mamahaling brand dito sa Pilipinas. Affordable pero hindi naman tinipid sa quality ang Taiwanese brand na ito. Kung naghahanap ka ng poging pang daily at sobrang tipid sa gas, dito ka na sa Bonus dahil sa sobrang tipid sa gas, Euro 3 compliant na. Ang power sa gitna nito ay ang Euro 3 compliant 110cc single cylinder 4-stroke air-cooled gasoline engine at ang powertrain nito ay 4
4-speed manual gearbox. Added features ng bonus ay analog instrumentation, dual straight seat at pass switch for safety, 17-inch wheels, telescopic front fork at single swing arm rear suspension ng setup, at ang SYM bonus ay may estimated price na 47,800 pesos at may fuel economy o tipid na 55 km per liter at a constant speed na 60 km per hour. Number 5, FKM Revx. Ang FKM ay isang Singaporean motorcycle brand na lumalaban na din sa paggawa ng motor. Kakaiba ang white at blue design nito na tila ba may hawig sa Gundam. Maganda ang hatak sa akyatan at matibay din ang build quality. Hindi ka bibitinin nito sa 125cc single cylinder 4-stroke engine na may maximum horsepower na 8.8 horsepower at maximum torque na 8.6 Nm ng torque. Ang fuel system niya ay carburetor or carb type at meron niyang automatic CVT transmission. Added features: front telescopic fork suspension, sa likod naman may hydraulic shock suspension at may ground clearance sa 150mm. Meron din niyang bigat na 106 kg at may fuel capacity na 6.3 liters. Ang FKM Revx nga pala ay may estimated price na 71,000 pesos. At gaano katipid ang FKM Revx? Meron itong fuel economy na 30 km per liter. Number 4, FKM Slick. Masasabi nating isa sa pinaka-unique at well-designed na motorsiklo ang FKM Slick. Masasabi mo talagang original na FKM yung ganitong kaha dahil slick na slick ang front face niya. Bukod sa well-designed, liquid-cooled na din yan mga paps. May 150cc 4-valve liquid-cooled engine at may maximum horsepower na 16.2 horsepower at maximum torque na 14.6 Nm ng torque. Ang fuel system niya ay EFI na at ang clutch, CVT automatic, belt-driven transmission. Sa iba pa niyang features, meron niyang front double shock absorber suspension, sa likod naman ay double shock absorber, disc plus single channel BCX na rin o may disc hydraulic brakes sa harap at likod. May seat height na 760mm, ground clearance sa 140mm, curb weight na 150 kg at fuel capacity na 9.2 liters. Ang FKM Slick ay may estimated starting price na 123,000 pesos. Number 3, Rusi Breeze 150. Mula sa pinaka-affordable na motorcycle brand sa bansa ang Rusi Breeze. Kilala na ang Rusi dito sa Pilipinas at ang kanilang Breeze ang pambato nila sa 150cc category. Quality din kung tignan ang mga fairings at napakaganda ng design. Distinct din ang disenyo nito sa ibang brand. Pinapatakbo ito ng 150cc 4-stroke 2-valve carburetor engine. May CVT transmission. Umaabot ang power nito sa 7.5 horsepower at 7.2 Nm ng torque. Sa iba pa niyang features, may 5.5 liter fuel tank, electric o kickstarter option. Ang bigat naman nito ay magaan lang sa 103 kg weight. Suspension naman yung mga basic telescopic front suspension at single shock naman sa likuran. Sa harap naman ay disc brake at sa likod ay drum brake. May LED headlight at kaya mag-fit ng half-face helmet sa cargo space. Ang Rusi Breeze 150 ay may estimated price na 55,000 pesos at may napakatipid na fuel economy na 52 km per liter. Number 2, Skygo Lance 150. Isang elegant na motor galing sa Skygo. Ang Lance 150, sporty looking, napakalapad ng storage at para sa motor, sa category isa na din sa pinakamura. Isang malakas na adventure motorcycle para sa city driving. Meron itong 150cc at naglalabas ng 12 horsepower at 11.8 Nm ng torque. May net weight na 125 kg, seat height na 778mm at fuel tank capacity na 7 liter. Liquid cooled na rin ito o water cooled yung makina at EFI na rin, 4-stroke EFI. Sa iba pa niyang features, may front and rear disc brake at may side stand kill switch. Ang Skygo Lance 150 ay may estimated price na mura-mura lang sa 97,000 pesos. At bago natin na-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung may alam ka pang mura at astig na motor na hindi napasama sa listahan natin. Sa top spot nandito ang number 1, Suzuki Bergman Street. Pagdating sa quality, usefulness, design at tibay, walang tatalo talaga sa Suzuki Bergman. Malapad na scooter kumpara sa iba, may elegance at kakaibang appeal. Ideal itong pampamilya dahil nga malapad ang upuan, may easy handling at pang daily driving na rin. Kung sa tibay ang labanan, walang masasabi ang mga owner nito dahil proven na reliable. Isa rin sa mga bestseller scooter ng Suzuki ito. Sa halagang 82,000 pesos, magkakaroon ka na ng motor na umaabot sa fuel consumption na 54 km per liter at 5.6 liter fuel tank capacity. Ang Bergman Street 125 ang pambato ng Suzuki sa lumalawak na scooter trend sa ating bansa. Ang scooter na ito ay pinapaandar ng 124cc fuel-injected engine na may maximum power na 8.5 horsepower at 10.2 Nm ng torque. Konektado sa isang
isang variable speed gearbox, may CVT transmission at equipped ng kick and electric starter, LED head at taillights, USB port connection at full digital instrument cluster. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!